lang and I am with my most comfortable position so pasensya na. Gusto ko lang magsalita tungkol sa nangyayari ngayon, no. Well, hindi po ako sumasali sa gulo but I just wanted to share really something about this kasi alam niyo po every time na may nagtatanong sa akin sa Facebook, sa email at sa TikTok, I say the same thing. Lagi kong pinapayuhan 'yung mga kababayan natin na ang relationship Two years is enough. Kung lumampas kayo sa two years at wala pa rin kayong plano, you have to take a break, ba? Diba? Magpahinga. Huwag nang paabutin pa ng three, four, five years kasi it's a waste of your time and your life. Simple lang kasi yan eh. Ang totoong nagmamahalan, hindi na, hindi na dapat pa umabot pa ng dalawang taon sa kakayo mag-decide na magpakasal kayo, ba? Diba? Talagang hindi mabuti ang long-term relationship sa babae at lalaki. Dapat alam nyo na hanggang dyan lang kayong dalawa kung wala pa kayong plano. Kasi nasasayang ang mga oportunidad na para sa isa't isa. Diba? Kung kayo talaga, magbabalikan kayo at magpapakasal kayo. That's it. Ang problema kasi sa atin, parang... We lingered to the companionship kasi akala natin malulungkot tayo kung maiiwanan natin yung isa't isa I feel that kasi I have had a long-term relationship and alam nyo po masakit magpakawala ng taong mahal mo pa. Pero mas masakit kung walang patutunguhan ang relasyon. Kaya sa akin, alam nyo, hindi talaga maganda na ang bata-bata nyo pa tapos nagiging seryoso na ang relationship. Imagine mo, mula teenager hanggang high school, gumraduate na, nag-college na, kayo pa din? Don't tell me, wala kayong ginagawang iba dyan sa katagalan ng relationship. That's impossible. And by nature, talaga, ang lalaki ang dapat maghanap ng babae. Ang babae, hindi pwedeng lahat ibigay sa lalaki. Kasi wala nang natira sa'yo. Naghanap ka ng long-lasting relationship. Kung binibigay mo naman lahat ngayon, bakit pa pahintayin ang forever, di ba? Kung pwede naman niya makuha na ngayon na. Kaya nga, para sa mga kababaihan, huwag kayong pumayag na mag-live-in kayo sa inyong partner na lalaki. Di ba? Kasi kapag nag-live-in na kayo, nawawalan kayo ng rason para magpakasal. Kasi nga, that's already trial marriage. Bakit pa kayo magpapakasal? Eh, nagsasama na naman kayong dalawa. Dahil sa culture na yan, pagli-live-in culture na yan, nawawalan ng importansya ang commitment. Nawawalan ng importansya ang kasal. Kasi, pagkatapos ng live-in, pag hindi kayo nag-okay, wala. Alis na kayong dalawa. Pagkatapos, ano ang nangyayari? Ganun-ganun na lang yon. E paano sa babae, ganun-ganun na lang din yun? Ang tawag natin sa isang relasyon na talagang may pag-ibig ay eh may commitment. And if you're committed, willing ka magpakasal bago paman ang lahat, di ba? This may be idealistic, but again, let's just make it simple. Two years is enough. Kung wala kayong plano sa isa't isa, or ayaw nyo pang magpakasal, then stop. ba? Diba? Let go of each other. And you wait. Kung kayo talaga, eh di kayo talaga.